Great evening mga Bok. So, it's me Bok again. And before I start, gusto ko lang i-shoutout si Mavic Jacinto Vlog. So, shoutout sa inyo. And gusto ko rin mag-thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa YouTube channel ko. Ang vlog natin ngayon is mag-reaction tayo about sa nangyari dyan. Sa aksidente na yan. So, sobrang dami mong mapupuna, sobrang dami mong makikita dito kung anong mga mali. Yan yung tatalakayin natin mamaya pagkatapos natin panoorin yung video. So, what's the video? Sa nangyaring aksidente niyan. Unang-una, walang mga safety gear yung tatlong rider dyan, no? And pangalawa, that is sa highway. Kumbaga, talagang matutulin yung takbo dyan. And number one, bakit maraming na-aksidente sa ransangan? So, common na po yan. Kasi based on my experience, talagang madami ako nakikita na aksidente. Isa lang ang reason yan. Ang reason po yan is sobrang tutulin magpatakbo. Out of control sa speeding. Wala nang problema sa pagpapatakbo ng matulin kasi nagpapatakbo din ako ng matulin, no? Pero nilalagay ko sa lugar, no? 'Di ba? Kasi ang pagpapatakbo ng matulin nasa lugar 'yan, tulad ng pwede kang magpatakbo ng matulin sa mga mahabang daan, yung walang mga intersection, no? So pwede 'yan. Pero sa mga service road, ang daming tumatawid diyan eh. May ang daming intersection diyan eh. Talagang ang causes niyan kapag overspeeding ka is pwede kang makabangga. No, pwede kang mabulaga. Kung mamatulin ng takbo, kaya na makina yan eh. Kaya natin yan. Kahit sino kaya ang pagmamatulin ng takbo. Ang problema dyan, hindi natin kayang pahintuin on this spot. Maniwala ka sa akin, kung 80 to 100 yung speeding mo, and then may biglang sumulpot sa harapan mo, hindi ka kayanin ng preno kahit na pag gaano pa kalakas ang preno dyan. Based on my experience yan ah. So, I almost 5 years sa bus na nagtatrabaho ako, ay nakikita ko ang mga bangga kung anong resulta niyan, no? And sa pagdadrive ko din and sa pagrider ko, yan ang mga based on experience na nakikita ko ng banggaan. Overspeeding. So, yan ang number one. Number two is antok. Talagang kalimitan yan. Nakakaidlip ka or hindi mo napapansin. May paparating na. Yan yung pwedeng causes din yung accident. Yung nakakaidlip ka sa sobrang antok. So, dapat pag sobrang antok ka na, hindi mo na kailangan ipilit yung sarili mo dahil makakaindip at nakakatulog ka talaga sa daan.
Okay, yan ang number 2 natin. Number 3, kalimitan na aksidente dito sa atin sa Pilipinas is nakainom. Okay? So, hindi natin masasabi na lasing kasi pag lasing, hindi na maka-drive. Hindi sabihin nakainom. So, kapag nakainom ka na and then may tama-tama ka na ng konti, kung ang sasakyan mo is aircon, medyo malamigan ka, so mas lalo kang mahilo. And then, kung ang sasakyan mo is ordinary naman, tulad na nagmumuto tayo, naampak tayo ng hangin, no? So, nangyayari niyan, nahihilo pa rin tayo. So, yun ang mga causing na pwede nating ma-aksidente. Yan ang number 3. Number 4, yan yung alanganin ka. Nag-aalangan ka kung lulusot ka o hindi. Or nagdadalawang isip ka. Yan ang yung mga causes din na pwede tayong ma-aksidente. So, dapat buyong loob mo. And then, kapag pumasok ka, talagang dapat walang sagabal, walang pwedeng dumating, walang pwedeng mababanggaan, no? So, dapat buong loob mo pag nagmamaniho ka. So, yan ang number 4. And number 5, kung wala kang experience, based on my experience talaga, kung wala kang mga experience sa mga highway or etc., sa mga daan, huwag mo nang pangahasin pumasok sa mga highway or service road na maraming sasakyan dahil isa sa mga nagkukosis yan ng aksidente, no? Kung ikaw ay marunong kung mag-drive sa mga rough road sa probinsya nyo, naparating ka ngayon sa highway, huwag mo nang pangahasan, no? Talagang pwede ka talagang ma-aksidente, no? Kasi dahil wala kang experience, no? Okay. And yun ang gusto ko lang i-share sa inyo, no? Always ride safe sa lahat ng mga rider, no? Kasi for being a rider, talagang doble ingat tayo dito sa daan dahil napakadelikado. Tulad na lang nangyari kanina doon sa video na napanood natin. And gusto ko lang din i-share, no? Ang pagpapatakbo dapat nasa tama lang, no? 60 pwede na yan, no? Medyo matulin-tulin, 60 to 80 pwede yan, basta nasa tamang lugar. Okay, so yun lang, it's me Box. Sana may natutunan kayo sa quick video na reaction natin and sa pag-share ko sa inyo ng video na to. So ingat po sa lahat, ride safe po, and please don't forget to subscribe my YouTube channel Redentor Barrios. Abang-abang pa yung mga pinaplano nating i-update ngayon sa vlog natin. So thank you.